Hi Mareng! Dito na kami kay Mareng ko kasi naniningil na po siya ng utang, kautangan. So, magbabayad tayo na. Magbabayad na nga kami ng utang. Grabe ka naman. Huwag ka naman magalit, Mareng. Ay, Ay, pinabundak pa. Sabi mo kasi, babarangay mo ako, anong gagawin ko? di ba delikado pa naman. Salamat. Diba? Lawa. Init pa. Si mother. Kasi nilimliman kasi namin yan. Kasabalay. 5 Pila ba? 5 isa. Natinda kasi si... Hindi yan pwede doon sa tindahan. Pwede na... Hindi yan naubos. Iba yung ano doon. Oo, iba yung sa... Bilang ba kung ilan? Nga. Ugma na. Kaya ipadala man ako ng Justin. Ayaw pa na ako may bawang pila sunod. Nabilin. Okay. Uy. Uy. Ano na lang yun sa... Ibawas? Ay, tutautan Carlo. Diyan nga, ibawas mo na lang. Pila naman to. Kaya ibawas na lang yung utang. Ayaw, then, ayan rin kumagatag sa imo Mm. na. Maring, andito yung bag ko. Ay! Mother! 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 Oh, Di mo ako sinama doon. papsi. Bakit di mo ako hindi niyo ako sinama ron? Diba? Pakala mo ko, sabi ko. mo na! Sabi ko, sama ako kung gusto kong pumunta rumaligo. Oo nga, promise. Yun sabi ko. Saan na dito? Pila overnight? Ito, makagikan ba? Dami ka ba overnight? Ay, hindi nag-overnight. Overnight, may pero sa Balay, Manila, auntie. Hindi dun sa dagat mismo. Ako ka ba doon lagi? Mura lang ha? Gusto ko pumunta rin ng Friday. Friday? Uy, sana dito sa... Kasi kinabukasan walang pasok. Tinaw yung kailan tubig dito. Nadagat Oo. sana, naliguan ba? Ang linaw, di ba? Masarap pag overnight dun. Tas, dapat may kadate ako, ma. Ah, date na babae. Ha? Bakit? Gwapo ba ako, ma? Gwapo na. Ha? For sure ba? Moments by Jana. Ano gagawin nyo? Wala. Bakit may pintura? Pag landscape ko, piturahan ko yung landscape. Saan? Diyan. May bago ka na namang ginawa? Project? Kasi dapat. Magbago pa. Kasi marami na ito mga flower eh. Saan? Ito, piturahan ko to. Saka maglagay ko dyan at saka doon sa kabila. Lagyan ko. kayo kumupa doon sa may eskwelahan. Gusto ko nang kunin eh. Mahal kasi. Ay hindi, binibenta na yun. Ha? May nakabili na sa tabi ko. Naana ba? Nakuha. Dito sa ano ba? Sa baba. Yung tinignan natin yung sabi mo ano. Asa mo gikan? Project. Nag-date. Ay, may popsicle. Murag popsicle na naman. Parang maliwalas. Anong natanggal? Yung trapal. Hindi. Katong puno. Doon sa gitna, no? Tagalan mo. Parang maliwalas yung space. Trapal. Ha? Yung trapal, tinanggal. Oo. Yan, mother, bakit ang dami? Ay, ugma ni Kuan ni Talia. Yang costume, pineapple. Nutrition month. Oh, magdapit kalat pa. Hindi pa tapos. Nutrition month. Sila bugoy, tabangan nila. Napailang ko dyan sunod. Ito, lagyan ko itong landscape dito. Yan, dyan. No, halaman. Lagyan ko din ng mga bulak-bulak. Okay, kinamalit kung mo inano yung mga bougainvillea dito sa mua. Sada na siya mamulak lagi, pero way bulak. Pangit kayo, nawa wala na mulak. I-maintain mo daw na siya kuan, abono. Para mamulak. Ang pangutana, unsa nga bono. Kuan, lagi. Complete. Oh, Na, may alateris ka pa pala, oh. Oh, akong tuyo na kay para malandong. saan na yung project? Kahit ilaw. Siya, parang Magkigiba ka ulit. Hindi. Lagyan na ng bato. Parang katong ginawa niya. Oh, gan. Wala. Tubig. Ang swimming pool mo, oh.
Wala, agi pakuan ko kay kasi parang Malinis. siya green. Butugasa sa dapat naghuhubas dito mosulod sa among siktik ba mapuno dali among siktik. Ipapauray sa dako wala na kong sublan para mo katong nakasulod na nga tubig dito. Ano man, yung kabalo magkanay. Kay kung puno kay sa nga tanan siya, matingala mi kay makulangan siya maabot diya. Oh, Ako, no? O baka yung lock kasi sira. iwan ko nga. So, next week na lang ako palagyan ng tubig. Putangin na. Ayaw! Lingaw bebe kaya di ka bubnok sa tanan. Oo. Tapos, Ang mga bata, dyan pa nalilig. tubig karon lubog. Mm. Baha. Oh, sa taas na lang ang swimming pool. Sa terrace. Gabi-gabi kayo pumunta ka, ano? O, kagabi il. Oh, paman to si Marian. Ang nangyari, lasing. Alak pa more. Ano yun, nakatingin? Wow. Project, taray. Ano may ilaw? Kaya asan gunting kay? Gunting na. La! Gunting suguran ako. Gidala na kay Dudong. Kay gaya man kayo putlo ng popsicle. Ay, wala na kay sa internet na piliti. Kanino ba ito kay Talia? Ay, gidala Sa ni inyo? Kay. Oo, kay gaya ba kay putlo ng kon. Dipenta. Group? Ba't dalawa lang kayo gumagawa? Wala lang. Ay nagtawag mo sila pinakaon na. Ah, nagpunta dito? Lahat sila may tulong-tulungan. Pero ngayon, sabi ko, tapusin na nyo na. Kasi yung kalat-kalat nyo. Mm. Araw, Ano yan? Park. Ah, yan yung gusto niyong itsura ng park. Chada. Ang mga assignment. Diba? Ay, yan yung kawayan, no? Ang bamboo. pangit, oo. Ba, pangit. Sayang naman. Ito naman lang. Kasi piturahan ko to, kasi landscape. Oh, kasi naglulumot na siya, oh. Oh, landscape ko to. Na, mga latan dyan. Hindi mo nilang basura. Chada. Yun siya. Punta na kami ng farm. Maglalaba pa ako. Yung mga labahan pa ako, mga ma'am. Ma! Magpautang ka ha ulit ha. Ayaw ba pag... Ito ba, huwag kang ganyan bagas ka. Akala nila, marami ng pera. Asas. I-post ko ulit yung conversation natin. Yatik ka. Post ka. Post ni mo ah. Sino ba? Ah, ano na lang, 40. 40 pesos. Ayun ako pautangin ng kumari ko. Wala na po siyang tiwala sa akin, mga moms. Sige na ba, Mars? Gamay lang ba? Dato ka naman na talaga, tanan oro. Punong-punong na yung tindahan mo. Hindi mo na alam. Oh. Puno ba inutang? Sas. Ikaw pa ba? Hey, Mars. Aray ko. Asa kaya si Talia? No? Asa kaya yun? Wala ba nag-bless uy? Wala. Bad man eh. Hindi na nagbe-bliss. Ay, may isa ba ka pa ba ron? Ayun na lang, Mars. Powder. Ha? Powder ba? Order na. Johnson's baby powder, maglalaba ako eh. Sa mga powder ba? Sa sabon? Kanang kala. Kala mo lang. Kala mo lang. Yan. Yan. Tsaka katong violet na ano. Susan Rocks. Next ano na to ha, sahod na to ha. Okay ra. Silipin na. Ibawas na lang ba sa ano ko? Isan nga sa akong sa PIP lang utang. Ano lang yung mga 1.9? Ha? Hala! Oh, mayroon pala siyang ganyan. Pagkano sa'yo manok?
20. Thanks. Palit ka? I-cash na mo, Okay na 180. Ah, Ha? Cash na mo, 180 lagi. cash? 180 din. Ha?